Ravendg DJ. Welcome back to another video. In today's video, gagawa tayo ng turbone chicken na pinagmamalaki ko kasi sobrang sapray nito. Ay talagang alam ko naman na maraming gusto makatikim pero sorry na lang, next time na lang guys. Gagawin ko ito kasi punta ako sa best friend ko, si Sarrah Bells. So YouTube, lagi ko yung niya, link niya dyan, tsaka yung niya. So matagal na kami hindi nagkikita. So ngayon, birthday niya noong July 1. Ano ba ngayon? July 4. Punta ako doon. So dadalan ko siya ng ganito kasi gusto namin na ng best friend namin isa na si Jonah na iano siya, parang ipa-feel sa kanya na special siya kahit paminsan, ganyan. Kasi hindi siya nakakapag I mean, pag birthday namin, parang laging special. Tapos pag sa kanya, parang tira-tira na lang kasi siya yung last na birthday. So ito, sabi namin papaglutuan ko siya ng turbo na chicken. So hindi niya to alam. Kaya prepare na natin kasi gusto ko makita niyo kung paano ko ginagawa yung specialty ko na kasi. Let's go! Ay, yung pagbukas. Ay! Tagay ay oyster sauce. Oyster sauce guys ng Mama Sita. So, lagay tayo ng dalawang oyster sauce. Umilapit yung sa sabon. Sarrah. Mga bata 15. Patansyahan lang ako. Kasi pag, alam mo pag marunong ka magluto. Wow! Pag marunong ka magluto guys, talagang tansyahan lang siya. So, ketchup. Ito guys, secret ko din yan. Isa sa mga sekreto ko ang UFC. Tamis ang hang na ketchup. Nilalagyan ko siya ng ganito kasi para matamis siya ka maanghang. Siya! Lagay mo na. Go. Sugar guys. Kulang pa? Kulang pa konti ko yan. Dapat na Brown sugar. ayan, pwede na yung brown sugar. Guys, pag wala kayong white sugar, brown sugar, pink sugar, what? Red sugar lang ito. Red sugar. Ay, pati piso. Ayan. Super ano siya. Tawag dito. Super pinong peppa. Peppa pig. Talo ang chicken sa loob guys ha. Ano siya dyan? Lig-lig. Hindi na. Kasi maano naman siya yung init. Yan. Okay. Yan din yung magiging gravy natin later on. Ang ano? Ilang minuto ay 45 minutes. 45 minutes guys. Tapos 175 Celsius. Tapos ano yung pinaano ba namin? Ito ko yung mic doon. And then inaano namin siya, binabaliktad namin siya. So, guys, as you can see, ilang minutes pa lang yun siya, pero roast na siya. Roast na siya. What's yummy, right? Ay, ito hindi pa luto eh. What is gitling? Sinasabi ko sa'yo. Gagawa na tayo ng sausawan. So, kusili sa bakuran namin. Matanin yung mga. Paligid. Bilang pa natin. Kalamansi, medyo bulok na siya kasi hindi kami nakabili. Wait lang. Meron pa doon sa rep niya, sa taas. Sapa. Sapa, Jack. Ha? Sapa. Sapa.
Tawag dito? Bawang. Garlic. Ano lang siya, guys. Ibarat siya. Tapos, wait natin yung sauce na churro. Lalagyan natin. Tapos, So, yun guys. Luto na siya. Let's check. ito na. Yan. Bango-bango niya. Wait lang, video Ano ba guys? done. So, ito na siya. Isa na lang siya. Nag-side siyang ganyan. Dito ka kasi nakikita. Ganyan yung nangyari sa kanila. So, baliktarin natin siya. Tingnan natin kung ano. Itong sauce, guys, na nandito sa gilid. Yun namin magiging sauce. Tapos ito yung isa. Naging, ano na siya, chop-chop na siya. Ganyan. Lagyan natin sa plato. Wala nang ganong plato, ma. Ayan, ito yung kanyang sampalok. Nasaan yung sampalok ng mga sayo? Ay, wala na yung sayo? Sa loob. Sa loob. Ito, lalagyan namin siya dyan sa sasawan. And then we're gonna durog-durog it. Hindi ko clip lang. Nagigil ako sa'yo. Ganyan siya. So, yan talaga yung nagpasarap sa amin. Chicken tsaka sa sauce. And then, we're gonna get going to get some sauce here for our sausawan. Sarap niyan guys kasi nandiyan yung mantika and everything. Taran! And, i-ano mo na ako ng tumbler. Tutok mo na sa aking camera. Di kita. Dito ka. Nakubad kasi di magdamit. Okay lang yan. Ano? Chicken tutorial? Pupunta tayo ngayon sa best friend ko. So, hindi ako kakain ng lunch. Magbabaon na lang ako para sabay na kami kumain. Hindi ko sinabi sa kanya madala kong ganito. So, yun. Kita tayo mamaya. Hindi ko tatapusin itong vlog na to dito. So, sama ko siya. Hop guys. So, guys, I'm here na sa... ang init. Sa bahay nila Sarrah. Yun yung house. The green one. Parang dito green or lagi lang kami gabi pumupunta. So, di ako nagsabi na malapit na ako. And I'm here. Let's just surprise her. Wow. Ay, may aso ata dito eh. Oh my god, may aso guys. Di ako makakapasok. So, kailangan ko pa rin siyang tawagin. Sobra naman. Hala! Sobra naman. Guys, tingnan niyo siya. Siya si Nano. Ano ba siya? Hala! Ang laki niya. Huwag ka muna pa mga. Ay, ayoko. Orkot. Diba? Paano ba ako laruan? Hala, di mo pwede siyang ikulong. Gosh. Oh, sobra. Bigla siyang humarap sa akin. Ayan na, oh my god. Sobra na tong aso na to, ha. Anong pangalan niyan? Diba? Dali mo na Orkut. magpa-arte-arte ka pa. Diba? Oh my god. Sit! Sit! Pasok na ako, guys. So, this is the house. Magkakaroon tayo ng house tour. Dito na ako, guys. Sarah Jane. Sawali ka. Dapat kinabit mo yung bangs mo. Ang init eh. Kabit mo dali. Pakita natin sa kanila. Kala ko naman, totoo nagupit ka ng bangs. Wish ano yun? Ah, sino ka dyan? Sino ka dyan, sis? Ginapitan ko nga eh kasi ang kapal masyado. Ang ganda. Gusto ko ikabit yan kahit kalbo ko.
Saan ba yung camera? Saan yung lens? Ulit. Ayan. Sawadee ka, nanona ha? Char! Huh? Kasi yung tawa niya. Hindi ko kaya. So nga pala guys, may dala ko for her. Hindi niya to alam. What's this? So buksan mo yan, unboxing ka. Ang init ba kaya? Hindi pa tapos yung tik. Ay, Mga 4-6 months. oh, kaya mo yun. So yun, nasarapan naman Ang siya. sarap, na-miss ko yung ganito. Yung isang palok to. No. Truth. So yun, natuwa naman siya guys sa ating pa-surprise na very light kasi nga sabi ko gusto namin siyang gawing special kasi nga lagi pag birthday kasi magkasunod kasi kami ng birthday ko, birthday ni Jonah, tapos birthday niya, tapos pag birthday namin ni Jonah medyo bongga, tapos pag birthday niya tira-tira na lang. Oo, kasi ako yung huli. Oo, so wala kami masyadong effort, wala na kami pera. Tapos 3 days na lang yung preparation. True. Kaya walang Sa masyado. kanilang dalawa, Akin mahaba, tapos kay Jonah medyo. Tapos pag after ni Jonah, 3 days na lang birthday niya na. Oo, kaya walang- lagi akong kulala. Pero Charas. nagustuhan niya naman ating chicken turtle. Ay, hindi ko pa siya tuloy na story. Diba? Ano ko na. Dapat ano mo, kunwari bubuksan mo pa lang. Tapos may bawas gagi. Hindi sa kabilang part. Ganyan ba yung mga social Ganyan, media? oh. Thank you so much. Ganun. Thank you so much. So yun lang guys, kain muna ako. I'll end this vlog na kasi marami pa kami gagawing collab. Collab? Thank you so much again for watching this video, and as I always say, don't just dream, make it happen. Don't forget to subscribe to my channel and to her channel. I'll put the link down below. Thank you so much again guys. Bye for now. Sawadee ka!